Maya may ano kami, may ultrasound kami. Gagawa ng ultrasound. Don't show them with the nose. So ayan, Kumusta? Lieve papa. Musa! Lieve papa. Mama! Viva Baba! Oh. Mama! Ikaw ha, marunong ka na mag-joke ha. Oh, Lieve. Mama! Viva Baba! Oh. Viva Baba! Yeah. Papa of Mama? Ah! Papa of Mama? A few moments later. Good morning mga inday. It's Thursday today. So dahil Thursday wala akong pasok and nung Wednesday ba yun or Tuesday evening nag-declare ng lockdown dito sa Netherlands. So pati si Wibi walang pasok. Come here. Mga inday, alam niya yung papunta sa playground niya dun daw. Eh yung gusto ng papa niya maglalakad dito sa ayan, sa may punuan. Bahala kayong mag-away. So ayun na nga, balik tayo. Yung klase talaga ni Wibe is until bukas lang. Tapos may 2 weeks vacation sila kasi Christmas, di ba? And dahil nag-lockdown, so wala na silang pasok since Wednesday. Online lang. Meron naman pero online. Tapos ako, may pasok kasi hindi naman pwede i-online yung sa amin. Hindi namin pwede dalhin yung mga iPhone, yung mga parts ng Mac. So kaya ayan, tuloy pa rin yung work namin doon. Pero at least ayan, sinusundo ako ni Dudong minsan paghapon. And pag umaga, ayan, nahayaan namin matulog si Dudong gamay. So nagbabas ako papunta sa work ko. And ayan, may news kami maya-maya mga inday. Yeah! Bus off for the auto. Much later. Mga layaan at mga dahon. Hello, Liffy. What is it then? Hello, mga inday. So, andito na kami sa bahay. And, actually, nag-aantay lang ako na matapos si Dudong sa online teaching niya. Online yung pagtuturo nila kasi naka-lockdown dito. And, sabi yun, palaka daw siya. Ayan mga inday, since nakita nyo na yung video namin, nung in-announce namin yung, ayan, yung coming ng aming new member. Ayan, mamaya may ano kami, may ultrasound kami. So, ayan siya. Pang 11 weeks na niya, mga inday. So, yan siya. Nakafit ako, kaya klaro-klaro. Actually, sa work namin, hindi pa siya klaro kasi inaantay ko lang na ma-extend muna ako ng 3 months before ko sabihin para saktong-sakto pag-stop ko. Mga 7 months na ako. So, sakto na mag-leave. So, yun. Tingnan niyo mga inday. Come on, dance. Klaar? Finally!
for today. So last tomorrow and then vacation. Vacancy. Vacancy. Vacation. Kicker. Oh my gosh. Palaka daw siya. Vacancy. Vacancy. A few moments later. Tingnan nyo guys. Kabayo. So ayan. Pupunta na kami sa Charan 11th weeks ng Sabi je zusje ultrasound op een namin. broertje. Hé jongen? Sabi, wat wil je? Een zus of een broer? Zus. Zus broer. Zus. Isa lang. Zus of broer? Oh my gosh. Dalawa sa kanya. Wala. Nahihirapan tayo niyan pagkambal. So, ayun. Nag-walking din kami kanina kasi nag-break siya sa sa pagtuturo niya online. Tapos pagbalik namin, nagpahinga konti. Tapos, ayan. Start na naman siya ng online. Tapos nag-antay na lang ako na matapos. Kasi nga, yung appointment namin is 2:30. Ngayon, 1:50. Pero ihahatid pa namin si Savi sa, ayan. Buti na lang na namin mga inday. Napakiusapan namin. Oh, shit. Nakalimutan kong magdala ng Oh, ik heb hem. Yeah. Ayan, ba yan? Mask. So, kailangan pala. Sabi ni Slapen. Antok si Dudong. As in, mga hindi, pahirapan dito sa kung sino makakapagbantay sa mga bata. Kasi, like for example, yung okay lang sana kung malapit yung parents niya. Kaso, 2 hours. Hindi naman naabot ng 1 oras yung appointment namin doon sa pagpapa-ultrasound. So, ihahatid namin 2 hours at balik. 2 hours. Ja, hoe lang is de Diba? ultrasound? Een uur? Huh? Is het 1 uur? What? De echo? Hoe lang is het? No, it's less than I think. It just... Oh. Ik dacht misschien hebben we 1 uur. Half uur misschien dus. Yeah, miskin. So, ayun, pahirapan. Tapos tinext namin yung kapatid niya, hindi din available. So, may mga appointment din. May tinext din akong kaibigan ko, hindi din available. Kasi mostly din na kaibigan ko nag-work, mga inday. So, talagang walang pag-aanuhan. And, yun, tinanay namin i-text yung bantay niya dati, nung doon pa kami nakatira sa Breda. So, yun. Buti pumayag. Kasi nga, di ba lockdown? So, ayan, namin, 2 hours. Ayun, yung babayaran namin is 2 hours, pero alam ko hindi naman aabot ng 1 hour yung appointment namin. Wala, naantok na si Dudong. Oh, ay tulog na. Musta? Hello? Let him sleep daw. Oh, yun said, musta? What's up, kaya? Musta ka? Oh, kumusta? Sagot kayo mga inday. Kumusta daw? Malapit na kami. Nakakamiss kasi ito yung bahay kasi nila malapit lang sa bahay namin, dating bahay namin. So ito yun, banda dito. And namimiss ko kasi more than 2 years kami tumira. Matagal siya, mga 11 years to siya dito. Ako, ayan, simula ng pagpunta ko dito, pag-tourist. So ayan, more than 2 years din ako na malagi dito. So ayan, lumipat na kami. So ayan, malapit na kami mga inday. So ito yung street ng bahay namin. Doon sa medyo dulo yung bahay namin. Tapos ito dito yung pag-iiwanan namin kay Savi. If napanood niyo yung mga vlog namin dati. So ayan, dito ko iniiwan si Savi. So mga inday, ito yung bahay namin. Ito. Na-miss mo? Did you miss? No, I think hindi niya na-miss kasi gustong-gusto niya yung bahay namin. Nee, this house more. I like the house now more. Less problems. Yeah, pero yung location niya dito mga inday, gustong-gusto ko kasi Ja, locatie is wel mooi. lapit lang. Punta kami ng Centrum. Ayan, yung center dito.
Ayan, tsaka Breda. So, medyo malaki yung center nila dito. Lalakad lang namin. So, nalalakad. Pag gusto namin manood, if we want to watch movie, we just walk. Yeah, but I think later we just take the bus. It's also fine, I think. Yeah. Pero medyo nasasanay na din ako. Kasi halos everyday, nagbabasa ako papuntang work. So, ayun, mga inday. And tingnan nyo dito. Ayan, kabilat. Left and right yung mga sasakyan, oh. But Kasi look, diba nga, nasa center yung bahay. So, busy talaga. As in, wow, madaming just sasakyan. park. So, ngayon, may sarili kaming, ayan, parking area sa bahay. So, talagang hindi kami mamumroblema. Minsan kasi punuan, mga inday. Wait, yung seatbelt. It's both nice, but different. Dadak ako ng dadak. Wala palang seatbelt. Feeling ko si Sabi matutulog yun kasi antok siya. Ayan, namimiss ko. Tapos may mga ano na sila, oh. Ayan, may mga lights na. Christmas lights. Ayan, kumukuha ng basura. So, diba, tingnan nyo, medyo traffic na, oh. Kasi nasa center nga kami. Ayan, center na yan dyan. Ano na, yung mga tindahan na kung ano-ano. So, ayan mga inday, nasa loob na kami. So, papunta kami ng hospital. Naputol. Naputol yung mask niya. Meron din akong mask. Buti na lang. Ayan, palaging ready. A few moments later. Ayan, mga inday. So, yun yung pangalan, Focus, nung maggagawa ng ultrasound. How many months is that? This is 3 months. 3 months. So, ayan, tatawagin na lang kami. 3 months of beer. Of beer. Oh, uminom siya ng San Miguel beer kagabi, mga inday. And how was it, the San Miguel beer? Oh, it was like I was back in the Philippines, under the sun. With laughing people, the beach, the Nag-imagine. the food. Nag-imagine na naman si Dudo. I was with my feet in the water, and then small waves were coming. At the end I saw some fishing boats. People fishing. Hanggang imagination na lang. Di na kami makakauwi kasi 4 na ticket. I was really tan. But love, we cannot go back because we are 4 already. Yeah. Maybe your subscribers can support us. Kaya please Flying subscribe to our channel. Para may pamasahe kami. A few moments later. Tapos na kami. And dadaan lang kami actually sa likod lang ng hospital yung school ni Wibe. So may dadaanan siya. And ipapakita ko mamaya yung sa ayan, yung sa print out ng kunting pasulya kay baby. With my nose. Really big nose. ang ano ng ilong, sa kanya yung ilong, pero syempre sabi 12 weeks pala today. Akala namin 11 weeks. So exact 12 weeks today. So hindi pa naman sigurado kung talagang nakuha niya yung ilong. I hope. Nice. I hope no. Ayaw niya mga inday ko. Ay sorry. Kalukat pa siya. Ayaw niya makuha yung ilong niya. Syempre, I hope your nose. Nice. Love. With my nose. Gosh. Tapos, mamaya mga inday, ipapakita namin sa inyo. Tapos, ang haba ng legs. Pero, yun nga, hindi pa natin masasabi kasi 12 weeks pa lang naman. Ito yung school niya, mga inday. Ayan. Oh, love. Ja, wel wat. Oh, still. Andito kami sa room ni Dudong. Ito yung mga estudyante niya.
So mga inday, ayan, nandito kami sa room niya. Hinaan ko lang yung boses kasi may mga teacher din na pumunta dito. May kinuha. Kasi di ba biglaan ang lockdown. Yeah, don't show them with the nose. It's such a big nose. Ayaw nyo ng big nose. It will get stuck when it gets out. Tingnan nyo mga inday. Ayan. Tapos, tapos ayan, ito yung ulo, tsaka yung paa, ayaw niya pakita, oh. Tapos ito yung ano niya, ano yun, what is this? Yung sa paa, sa talampakan. So ayan, mineasure kasi. Mineasure nila yung size. So ito yun. Ganun. Yan. Diba? As in, baby na talaga siya. Ito po mga inday, tingnan nyo. Look. Ayaw niya talaga. Tcharan! So, ayan. Yan mga inday. Nakaka-excite. Tapos, next balik namin is yung pang 20 weeks. So, same pa rin. Actually, mga inday, dyan ako nanganak. And, ngayon, hindi na. Kasi, may bagong hospital na mas malaki. Doon na daw nilipat. Kasi nagtanong kami kanina. Mas prefer ko dito na hospital sana. Kasi, nadadaanan ng bus. Tapos malapit lang sa school niya. Ayan. Mga inday, papakita ko yung tinahi ko na cover ng mga pillow. Ayan, ito. Ayan, tahi ko to. Ayan, talagang pinangalandakan. So, ayan, tahi ko yan. Mga cover. Tapos, minsan nag-ano sila dito, nilalagay nila dito sa floor. Tapos dyan sila umuupo. Pag may mga ibang activities. So, yun. Meron pa nga palang hindi natahian nito, oh. So, yun. Tapos, ito yung mga upuan nila. Tingnan nyo. Ayan. Tapos, dun. Tapos, may kanya-kanya silang iPad, mga inday. Nga pala kanina, nagtanong ako kung pwede bang mag-video sa loob. Bawal. Kaya, hindi kami nakapag-video. Buti na lang may print out. So, yun, napakita ko ngayon. Ng mga picture ni baby. Ayan. Ng new baby namin. Much later. Hi, sa wakas. So, ayan. Kakasundo lang namin kay Dudong Gamay. Oh, yeah. Auto. So, ay, na-miss niya yung bantay niya, mga inday. Ja, even afzagen. Ni Miss Annemine. Ja, Sabi siya, kumusta? Amosha. Hi, guys. Hi, nanay, tatay. Long day. So, papauwi na kami, mga inday. And, ayan, before nga pala kami pumunta dito, dumaan kami bumili ng isda. Tsaka yung tinatawag dito na kibeling. Yung parang... Ja, ruikt ook echt een vis in de handen. Yeah. May isda. Yung priniprito siya na crunchy, mga inday. Masarap siya. So, favorite ko siya. So, ayun, mga inday. Dadaan ulit kami nga pala sa bahay namin. Nakakamiss tong street na to. Kasi pag ginatig ko si Savi, as in, nalalakad lang namin, diretso. So, yun na. Nalakad lang kami. So, ayan na yan, oh. Yan yung bahay namin. Kita nyo? Nakakamiss. So, ayan yung mga kaganapan ngayong araw na to, mga inday. And, yun, masaya kami. Super excited kami. Talagang hawak kami talaga kami kanina ni Dudong nung ino-ultrasound ako. Sayang nga, bawal dalhin yung bata. So, hindi namin nadala si Sabi. And, yung seatbelt ko. So, ayan. That's all for today, mga inday. Thank you for watching our video. And please, don't forget to subscribe to our channel. And pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo kaagad. Bye! Bye-bye! Bye-bye! Sabi? Bye-bye. Bye!